A special welcome po doon sa mga bisita natin. First time natin dito. So welcome po kayo at sana po ay pagpalain kayo ng Panginoon sa pagsamba sa umaga. Nagpapasalamat tayo dahil nagkaroon ng meeting noong Friday regarding sa RBNPT at maraming naka-attend. At pag-pray na lang natin mga gagawin pang mga araw na yung mga nitty-gritty dito sa preparation. Ano? Maraming mga kalalakihan ng MCBC na gustong mag-aral at matuto ng salita ng Panginoon. Kaya salamat sa Panginoon dyan. Tapos, bukas, sa Lunes, meron pong singles fellowship. At dahil po dyan, meron pong meeting mamaya kay Pastor Clyde. Kaya sandali lang daw to. No? Kaya mag-stay muna kayo mga single. At available kayo, pwede kayo pumunta at sumama. And then, magkakaroon po tayo ng church meeting pagkatapos po ng evening worship. So, exclusive para sa members natin. And then, nakapost pa rin po sa bulletin board natin yung testimony ni Diding at saka ni Josiah. Kung hindi niyo pa po sila kilala, si Diding po, ayan, si Diding. Si Josiah, ayun, so, nag-apply po sila for membership at yung testimony po nila nakapost pa rin sa bulletin board. Kaya mga kapatid, na responsibility po natin na pinalanin at basahin yung kanilang mga patotoo. And then, mamaya, 1:30, may merong members class meeting. Diyan po gaganapin sa annex. So yung mga kapatid na nag-stay doon sa annex, sa 1:30, pwede pong pakilipat muna dahil gagamitin po yung room na yun. So wala nang sige, tayo ay dumako na sa pagsamba natin sa Panginoon. Buksan po natin ang ating Biblia sa Psalm 3. Psalm 3. Babasahin ko po ang buong Psalm. Ito po ay awit ni David nung siya ay tumatakas labang kay Absalom. Chapter 3, verse 1, O Lord, how my adversaries have increased. Many are rising up against me. Many are saying of my soul, there is no deliverance for him in God. But you, O Lord, are a shield about me, my glory and the one who lifts my head. I was crying to the Lord with my voice, and he answered me from his holy mountain. I lay down and sleep. I woke, for the Lord sustained me. I will not be afraid of 10,000s of people who have set themselves against me round about. Arise, O Lord, save me, O my God, for you have smitten all my enemies on the cheek. You have shattered the teeth of the wicked. Salvation belongs to the Lord. Your blessing be upon your people. Napakaganda po, ano? Katulad ni David, napakaganda ng kanyang ginawa. In spite na mabigat yung kanyang dinadala, ano? Mabigat to kasi yung anak niya ang pumahabol sa kanya. Papatayin siya ng anak niya. Pero tignan ninyo ang pananampalataya ni David. Kanina siya pumunta? Sa Panginoon lang. At nire-reassure niya, pinalalakas niya yung kanyang sarili sa mga kapangyarihan ng Panginoon. Alam niyo po mga kapatid, mga kaibigan, tama din po ang ginawa ninyo kung kayo pumunta ngayon dito sa iglesyang ito. Hindi namin alam kung ano po ang kalagayan ng bawat isa sa inyo. Siguro may mabigat kayong karamdaman, may mabigat kayong dinadala, pero alam niyo, tama ang pagpunta niyo rito. Alam niyo kung bakit? Kasi ditinggin natin ang salita na nagpapalakas sa ating mga kaluluwa. At sana dalawin tayo ng Panginoon at mangyari nawa ang kanyang kalooban na makipagkita siya sa atin ngayon. Para sa ganun, masabi natin, ay kaligtasan para sa Panginoon at ang pagpapala para sa kanyang mga tao. So mawit po tayo sa hymn number 173 para purihin natin ang Panginoon. Hymn number 173. Tayo po ay magsitayo.
Tayo po'y manalangin. Opo, Panginoon, sana'y totoo sa aming mga puso ang aming inawit na ang kalwalatian ay nasa inyo lamang. Walang kalwalatian sa amin. Not unto us, O Lord, but to Thee be the glory forever. At yan ang maging gawain ninyo sa aming kalagitnaan. Ang pangalan mo, ang salita mo, ang siyang maluwalhati sa aming kalagitnaan. Ang salita mo na magbibigay kalakasan, magbibigay katapangan sa bawat mananampalataya na magpatuloy sa paglakad sa aming buhay Kristiyano at kaligtasan sa mga hindi pa kumikilala sa inyo. Gamitin mo ang iyong salita, Panginoon. Gamitin mo ang pangangaral ni Pastor Rolly sa aming kalagitnaan at sana sa paglisan namin sa lugar na to, ang pagpapala niyan ay mapasa amin. In Jesus' name we pray. Amen. Tayo pa yung upo at patuloy tayong umawit sa hymn number 35. 35.
tayo sa scripture reading sa John chapter 7. John chapter 7. Babasahin ko po ang verses 1 hanggang 24. John 7, 1 to 24. After these things, Jesus was walking in Galilee, for he was unwilling to walk in Judea because the Jews were seeking to kill him. Now the feast of the Jews, the feast of booths, was near. Therefore his brothers said to him, "Live here and go into Judea, so that your disciples also may see your works which you are doing. For no one does anything in secret when he himself seeks to be known publicly. If you do these things, show yourselves to the world." For not even his brothers were believing in him. Grabe, no? Nag-encourage yung mga kapatid niya kay Jesus, pero hindi naniniwala ang mga kapatid niya ito, no? So verse 5, for not even his brothers were believing in him. So Jesus said to them, "My time is not yet here, but your time is always opportune. The world cannot hate you, but it hates me because I testify of it, that its deeds are evil. Go up to the feast yourselves. I do not go up for this feast because my time has not yet come, has not yet fully come." Having said these things to them, he stayed in Galilee. But when his brothers had gone up to the feast, then he himself also went up, not publicly, but as if in secret. So the Jews were seeking him at the feast and were saying, "Where is he?" There was much grumbling among the crowds concerning him. Some were saying, "He is a good man." Others were saying, "No, on the contrary, he leads the people astray." Yet no one speaking openly for him for fear of the Jews. But when it was now the midst of the feast, Jesus went up into the temple and began to teach. The Jews then were astonished, saying, "How has this man become learned, having never been educated?" So Jesus answered them and said, "My teaching is not mine, but his who sent me. If anyone is willing to do his will, he will know of the teaching, whether it is of God or whether I speak from myself. He who speaks from himself seeks his own glory, but he who is seeking the glory of the one who sent him, he is true, and there is no unrighteousness in him. Did not Moses give you the law? And yet none of you carries out the law. Why do you seek to kill me?" The crowd answered, "You have a demon. Who seeks to kill you?" Jesus answered them, "I did one deed, and you all marvel. For this reason, Moses has given you circumcision, but because it is from Moses, but from the fathers, and on the Sabbath, you circumcise a man. If a man receives circumcision on the Sabbath, so that the law of Moses will not be broken, are you angry with me because I made the entire man well on the Sabbath? Do not judge according to appearance, but judge with righteous judgment." Ganda nung huli, no? Isang application agad para sa atin, no? Na huwag tayong maghusga sa mga taong nakikita natin. At karamihan ay yung nature natin, malimit tayong maghusga. Sa tingin pa nga lang, minsan, hinuhusgahan na natin yung mga tao. At katulad nga nung nangyari kay Jesus, nahusgahan siya. Sino ba itong taong ito? Ang galing magsalita. Anong authority meron siya? Nakapag-aral ba siya? Tapos isa pa nga nangyari, hinusgahan siya nung pagpagaling na sa isang tao. Napakagandang gawain ng Diyos. Napakagandang gawain ni Jesus. Pero hinusgahan pa rin siya. Mga kapatid, iwasan natin ang paghuhusga. Alam ko, hindi madali ito kasi nakalagay sa laman natin ito, nature ng tao ito. Pero sa biyaya ng Panginoon, sana ma-overcome natin ang mga bagay nito. No? Kailangan pag-pray natin ito kasi hindi biro ang mga bagay nito. Tsaka mahirap tanggalin talaga sa tao. Kaya sa biyaya ng Diyos, magagawa natin ito. So, ayun lang mo siguro ang application natin. At makikita rin natin dito, ang papanalangin natin, ay ang bansang, anong country natin? Puerto Rico. No?
Alam natin ang Puerto Rico ay parang Pilipinas din na sumasamba sa Diyos-Diyosan. At ipag-pray natin na sana ma-revive din sila. Sabi po ng Operation World, 25% ng population nila mga evangelicals na. So, parang 1% nung naunang panahon. Ngayon, may pagbabago. So, pag-pray din natin. Wala nang posible sa Panginoon. Pag-pray din natin patuloy yung RBIPT na sana yung proseso nito ay maging maayos at maging maganda at pagpalain ng Panginoon. Sige po, tayo po ay manalangin. Panginoon, nagpapasalamat po kami sa isang application na pwede namin ipanalangin sa inyo sa umagang ito ng patungkol sa pag-uusga sa mga tao na nasa harapan namin. Una-una, patawarin niyo kami, Panginoon, sa aming mga kasalanan dahil minsan mahilig kami mag-usga ng mga tao. Appearance pa lang, marami na kaming nasasabi. Minsan, pag nakatalikod pa sila, mas lalo na. Kaya humihingi po kami ng kapatawaran at patuloy niyo pong tulungan ang bawat isa sa amin na huwag kami mag-judge kaagad ng mga tao. Kundi ayon sa inyong mga salita, ayon sa inyong katuwiran. Sana maging maingat kami sa mga pagtingin sa mga tao at sa bibigay sa kanila ng judgment sa kanilang pananalita o pagkilos man. Ikaw ang Diyos na nagbibigay nito. Kaya Lord, wala kaming karapatan. At kung titingin kami sa tao, ay mas malaki pa yung lag na nasa mata namin. Hayaan niyo munang tanggalin namin yung mga nakabara sa mata namin bago kami mag-usga ng mga kapwa naming mga tao. Sa inyong biyaya, kami ay humihingi ng tulong na mapagtagumpayan namin ang mga bagay na ito. At kung meron pang nauulit man ang mga ganitong pagkakataon, sana po patuloy niyo kami rin patawarin sa aming mga kasalanan. At sa inyong biyaya, mapagtagumpayan nga namin ang mga bagay nito. Lord, nilalapit din namin sa inyo ang bansa ng Puerto Rico na kung saan ay marami rin na mga quote-unquote professing Christian dito na iba ang kanilang sinasamba. Pinapanalangin namin, Lord, na patuloy mo silang i-convict sa kanilang mga kasalanan at ituro mo ang daan ng katotohanan. Gamitin mo yung nabanggit kanina na may mga conviction din sa inyong salita na nagtotoong mga Kristiyano na sana po maging magandang huwaran sila sa kanilang bansa. At sa pamamagitan nila, gamitin mo ang kapangyarihan mo para ipangaral ang inyong salita para sa ganun, magkaroon ng kaunawaan at makita nila ang daan ng katotohanan at ng buhay. Sana po itong bansang ito ay talagang dumami pa ang mga disipulo mo, ang mga mananampalataya roon, at maging maliwanag ang sikat ng araw ng Ebanghelyo sa kanilang kalagitnaan at patuloy na magiging mayabong ang ilaw na ito at magiging asin sa kanilang kalagitnaan. Lord, nagpapasalamat din kami sa presensya mo rin nung nakaraang Friday sa RBIPT. Salamat sa maraming mga kalalakihan ang umattend dito at gustong matuto at mag-aral ng iyong salita. Kaya nga po, kung ito'y pupuksan sa iyong kalooban sa susunod na semester, sana po ay maging maayos at maganda ang pasimula ng gawain ito. Tulungan niyo po yung mga nitty-gritty na mga dapat gawin pa, dapat ayusin. Sana po ay umiksakto sa oras at magawa kaagad para sa ganon, hindi na maantala ang pagbukas ng RBIPT ito. Nagpapasalamat kami, Panginoon, sa mga suporta ng mga kapatiran at mga pastor sa ibang lugar na susuportahan nila ang gawain ito. Sana nga, magtagumpay ang gawain ito, Panginoon. Magtayo ka o magtatag ka ng mga kalalakihan na may puso sa mga naliligaw ng landas. May puso, nakikita ka na ikaw ang hari ng kanilang buhay. Kaya gamitin mo ito, Panginoon, at hayaan mo, tawagin sila sa mas mabigat pang responsibilidad para sa inyong kaharian. Tulungan nyo rin yung mga magtuturo, mga teachers, mga instructor dito sa RBIPT na sana po ay maging masigla pa rin ang kanilang kalakasan, ang kanilang katawan sa pangangaral at pagtuturo ng inyong salita. Dalangin namin na ipipreserve mo rin po sila at patuloy na gagamitin mo ng mga magiging mentor at magiging magandang ehemplo sa mga estudyante para sa inyong kaharian. At kinukumit namin, Lord, sa mga finances o mga suporta, ay patuloy ka mag-provide sa pangangailangan dito. At then, sa aming pagsamba, Panginoon, patuloy namin hinihiling ang inyong presensya
Bumaba nawa sa aming kalagitnaan at patuloy mong tipuin ang salita mo sa bawat puso ng bawat isa sa amin. Kausapin mo kami kung ano man ang sitwasyon ng aming mga kalagayang kaluluwa. Sana po merong kang salita na magbibigay lakas sa aming pananampalataya. Kausapin mo rin ang mga hindi pa kumikilala sa inyo, Lord. Sana nga po, magdulot ito ng kaligtasan para sa kanila. Kinukubit namin ang bawat isa sa amin, Lord. Tanggalin mo ang kahinaan, tanggalin mo ang kalamigan, tanggalin mo yung gumugulo sa aming isipan kung nagwa-wonder na naman kami at iniiwanan na namin kayo. O Lord, ibalik mo kami sa kalagitnaan ito at ang banal na spirito ang tumulong sa amin para ihanda ang puso at isipan namin sa salita na maririnig namin sa umagang ito. In Jesus' name we pray. Amen. Bilang pagsamba po sa ating Panginoon ay pagkaloob po natin ang ating mga handog. Mamit po tayo sa hymn number 471. 471. Tayo po yung magsitayo.
Buksan po natin ang ating mga Biblia sa Matthew chapter 5. And for the benefit of first-timers and our regular visitors, we are presently meditating on what is called commonly as the Beatitudes. Mga paglalarawan ng isang blessed o pinagpalang tao. Isang tao na nasa pinagpalang kondisyon o katayuan. Kung minsan, pag nakatanggap tayo ng isang material na bagay, eh sinasabi natin, blessing. At tanggap ako ng salary increase. May nagbigay ng pera sa akin bilang regalo, blessing talaga. Pero pag mayroong unpleasant na bagay, katulad ng pagsubok, parang wala tayo naririnig, blessing din itong pagsubok na ito. Parang ayaw natin isipin, ayaw natin pag-usapan. Yung susunod na beatitude na tatalakayin natin ngayon, mga kapatid, tutusin, ayaw natin pag-usapan ito eh. In fact, hindi ito isa sa mga paborito kong ipangaral eh. Pero, yan ang advantage ng consecutive expository messages. Ibig ko sabihin, yung sunod-sunod na 1, 2, 3, 4, 5, 6 na verse, yung sunod-sunod ko, mga bagay na ayaw mo sanang pag-usapan, kinakailangan mong i-preach dahil hindi maiiwasan, yun ang susunod eh. Hindi mo pwedeng laktawan. At ang tinutukoy ko ay ang Beatitude number 8, which is the last Beatitude, but let's read all of the Beatitudes in review. Let's start with verse 1 of Matthew chapter 5. Sabi sa verse 1, when Jesus saw the crowds, he went up on the mountain, and after he sat down, his disciples came to him. He opened his mouth and began to teach them, saying, so primarily the disciples are the audience, and Jesus Christ is the preacher. And he says, blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are those who mourn, for they shall be comforted. Blessed are the gentle, for they shall inherit the earth. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be satisfied. Blessed are the merciful, for they shall receive mercy. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Blessed are the peacemakers, for they shall be called sons of God. Blessed are those who have been persecuted for the sake of righteousness, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are you when people insult you and persecute you and falsely say all kinds of evil against you because of me. Rejoice and be glad, for your reward in heaven is great. For in the same way, they persecuted the prophets who were before you. Dapat tayong magpasalamat sa Diyos kasi tulong ito sa atin para malaman natin kung bahagi tayo, mga mamamayan tayo ng kaharian ng langit. Alam niyo po mga friends, hindi sapat na sinasabi natin na Kristiyano tayo, kay Jesus tayo, pupunta tayo sa langit, sa salita lang. Kailangan makita rin ang mga katangian ng isang citizen ng kingdom. Because itong Sermon on the Mount, it's all about the kingdom of Jesus, the kingdom of heaven. And Jesus begins with the identity of those who are in the kingdom, the citizens of the kingdom, the disciples of Jesus. Tulong ito sa atin kasi pwede nating siyasatin ang ating mga sarili kung nandito itong mga katangian ito. Poor in spirit,
those who mourn, those who are meek, those who hunger and thirst for righteousness, the merciful, etc. Kung wala ito, even if we profess very loudly that we are Christians, we are children of God, you're a mere pretender because these signs cannot be seen in you. These signs have to be there. Dapat makita ito. At ito mga sign na ito, mga kapatid, kitang-kita mo ito eh. Bakit? Kasi kontrang-kontra ito. These qualities are opposite the qualities of those who are of the world, who are not disciples of Jesus. They don't feel that they are poor in spirit. They are very proud of their abilities and their accomplishment. They're not poor in spirit. Kaya nila. Kayang-kaya. Ang tiwala nila ay nasa kanilang sarili. Hindi nila nararamdaman yung kadukhaan na kailangan nila ang Diyos at nagdedepende lamang sila sa Diyos kung may magagawa silang tama. They don't mourn for sin. They enjoy sin. They delight in sin. That's why they want to do sin. But the people of God, they mourn for sin. They regret sin. They are repentant of sin. And then, the world is not meek. Sabihin mong meek ka, mahina ka, hindi ka asenso, apak-apakan ka lang ng mga tao sa mundo kung pamik-mik, pa-humble-humble ka dyan. Kailangan, medyo malakas tayo. Sabi ni Jesus, hindi. The proud will fall. God is opposed to the proud. But blessed are the meek, the humble, the gentle. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness. The world does not hunger and thirst for righteousness. The world doesn't care whether their actions are righteous or sinful. Wala silang pakialam. What feels good, I do. Never mind if it's disobeying God's law. Ano masaya? Yan ang gagawin ko. Kasiyahan ang pamantayan ng mundo. Hindi sila nauuhaw at nagugutom para sa katuwiran. Blessed are the merciful. Blessed are the pure in heart. Blessed are the peacemakers. Ayaw ng gulo ng mga disipulo. They want peace. They promote peace. Mga tao sa mundo, pag nasaktan sila, bawi ka agad. Ay, pwede pa argabyado doon. Kailangan patas tayo. Hindi peacemaker yun. Troublemaker ka. Hindi peacemaker. And then, we come to the last beatitude this morning. Ito yung verse 10 to 12, which is counted as one beatitude. So there are 8 beatitudes. There's more to the Christian life than these beatitudes, ano? Pagdating sa description ng Christian life. But these are essential. These are important. You cannot do without one or two. You may be low in maturity, so 1, 2, or 3, or 4, but the absence of these in your life, that's a red signal. Isipin mo muna, Kristiyano ba tayo? Ba't wala to sa akin, hindi ko makita. Okay? So ngayon, nandito tayo sa verse 10 to 12. Tinawid natin, watch and pray. No? Papantay tayo, nagpapasa tayo. Kailangan na tayo mag-pray. Mag-pray muna tayo bago tayo magsimula. Let's pray. O aming Ama sa langit, kami po ay lumalapit ng may buong pagkilala ng aming kakulangan at kakulangan ng kasapatan. Kayo ang siyang kasapatan namin. Ang inyong biyaya ay kailangan namin upang ito'y maging makabuluhan para sa bawat isa sa amin. Lord, hayaan nyo na yung nagsasalita. Kayong kumausap sa bawat isa, sa hindi lang isip at pangangatawang, hindi sa puso mismo, sa spirito, sa kaluluwa namin. Kaya nawa, ang inyong pangalan ay maluwalhati sa pagpapahayag ng inyong kalooban para sa amin ngayong umaga. Aming talangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Unang-unang mga kapatid, pag-usapan natin ang persecution. Because that's a subject, something unpleasant. Sabi ko nga, parang ayaw natin pag-usapan, but it's here. Persecution. Blessed are those who have been persecuted. The nature of persecution. What is persecution all about? Then secondly, the reason for persecution. Why is there persecution? And then thirdly,
the blessedness of persecution, and then fourthly, meron lang tayong mga practical application, mga leksyon na i-take home natin. No? Una-una, the nature of persecution. Pansinin nyo na yan ang subject matter. Sabi sa verse 10, blessed are those who have been persecuted. Na-persecute na sila. These are the objects of blessedness. Sila yung mga blessed. They have been persecuted, but verse 11 says that they are presently being persecuted as well. Blessed are those who have been persecuted. Blessed, verse 11. Blessed are you when people insult you and persecute you. So the objects of blessedness are those who have received persecution, who are being persecuted, and who shall still be persecuted in the future. So, yan po ang objects, yan mga taong tinutukoy dito sa verse 11. At kung tayo pumili ng malayo, mag-isip ng malayo. Kasi kung tayo mga Kristiyano, tayo to. Tayo to. Diba? Ngayon, ano bang persecution? Persecution is to receive hostility, ill treatment, harm, or harassment for what you believe in and for what other people don't. That's persecution. Ang pag-uusig po ay ang pagtanggap ng pananakit ng iba, yung pagpapanta ng iba, pananakit ng iba, hindi magandang pagturing sa iyo ng iba para sa paniniwala mo na hindi nila paniniwala. Yan po ang persecution. Yung Greek word po na ginamit dito, ang ibig ko sabihin yan, to pursue aggressively, like a hunter chasing his prey. Wala naman dito makaka-identify kasi sa pagkakakilala ko sa marami sa inyo, wala namang hunter dito no? Pero sa mga probinsya, katulad ng pinuntahan namin sa Lubang Island, isang remote island, maraming hunter pa doon na yung kanilang pag-hunting ng mga prey, mga baboy damo, mga ibon na makain natin mga ibon na yun, minana pa nila sa kanilang mga ninuno, mga hunters din, mga mangangaso din, yung kanilang mga ninuno. Ganyan po ang picture ng persecution. Isang humahunting sa mga tao na kontra ang paniniwala sa kanya upang sila'y saktan. At yung paghunting na ito, hindi ito paghunting na kung kailan lang nila gusto. There's an aggressive pursuit. This person is looking for them to harm them. He's chasing them. Tinutugis. Kasi yung mga pinapersecute, iiwas, tatago, kinahabol, tinutugis. Yan po ibig sabihin ng salitang persecution. Bigyan ko lang kayo ng larawan. Acts chapter 9, verse 1 and 2. Tingnan niyo po sa Acts chapter 9. Kung hindi po magandang tingin natin sa mga nagpe-persecute ng Christians sa panahon ito, ganyan po ginagawa ni Saul noon. Si Apostle Paul, ang pangalan niya is Saul. Bago siya naligtas. Sabi sa verse 1, now Saul, still breathing threats. Yung mga banta, parang hininga na niya. Laging lumalabas sa kanyang bibig. Breathing threats and murder against the disciples of the Lord. Went to the high priest and asked for letters from the high priest so that he could go to the synagogues at Damascus in Syria, so that if he found any belonging to the way, yung grupo ng mga Kristiyano na sumusunod kay Kristo, who called himself the way, the truth, and the life, both men and women, he might bring them bound to Jerusalem. Pakita niyo ba yung larawan? Nasa Jerusalem si Apostol Pablo, humihingi siya ng permiso, ng formal na permiso para tugisin yung mga mananampalataya na nasa malalim lugar ng Syria. So talagang pupuntahan niya para hulihin niya at ibalik niya sa Jerusalem bilang mga bihag. That's aggressive pursuit in order to harm, because there were threats
of harm and murder against them. Acts 22. Nakita niyo yung larawan ng isang persecutor, si Apostle Paul before he was Paul. Sabi sa verse 4 ng Acts 22, and the context is Paul is already on trial here. I persecuted, that's the word, I persecuted, I aggressively chased, pursued this way to the death. What more harm can you do? To the death. Binding and putting both men and women into prisons. That's what persecution is all about. Harming people who are against you and who are not doing you any good, and to the point of putting them to death. It's a hostile pursuit. There is an intent of doing harm, whether physically or socially or verbally or in whatever way, and in various degrees. Now, may dalawa pong uri ng persecution o pag-uusig na binanggit si Jesus sa mga talatang ito. Ang unang-una, yung non-physical. Persecution can be non-physical, and pangalawa, persecution can also be physical. So may non-physical form of persecution, may physical form of persecution. With respect to the non-physical, Jesus gives two examples of non-physical persecution. Pansinin niyo po, balik tayo sa Matthew 5, sabi sa verse 11a, sabi diyan, blessed are you when people insult you and persecute you. Insult you. Insulting someone because of his faith is a form of persecution. To be insulted is to be disrespected, verbally abused, degraded, humiliated, disparaged, cursed. Tagalog, ininsulto ka, gumawa ng mga sarcastic remarks tungkol sa iyo o tungkol sa pananampalataya mo, pinahiya ka na parang hinubarang ka sa harap ng maraming tao at ikaw ay nanliit dahil sa sinasabi tungkol sa iyo at tungkol sa iyong pananampalataya na non-physical po ito. Hindi ka sinuntok, hindi ka binugbog, pero binugbog ka naman ng mga salita. Ngayon, may mga malalakas ang loob at matatapang. Sinasabi nila, salita lang yun. Hindi ako naapektuhan yan. Mabuti kung sinuntok mo ako, maapektuhan ako. Salita lang naman yan, baliwala. We can dismiss those. Sticks and stones may hurt my bones, but words will never hurt me. Hinampas mo ako ng patpat kahoy, patpat, maliit lang yun. Hinampas mo ako ng kahoy, binato mo ako, sasaktan ako. Pero salita mo, wala yan. Hindi totoo yun. Hindi yan totoo. Kahit di mo sinaktan ng tao, sa pamamagitan ng sampal o bato, yung salita mo, masasaktan din yung mga tao. In fact, minsan, mas nasaktan yung tao sa salita sa suntok Sabi sa Proverbs 12:18, there is one who speaks rashly like the thrusts of a sword, but the tongue of the wise brings healing. The thrusts of a sword, yung winawasiwas na espada, lalapit ka ba doon kung tamaan ka, masugatan ka, sakit ka na. Diba? Yung dila ng tao, ihinahalin tulad sa isang matalim na espada. Kung matamaan ka ba ng espada, para bang kagat ng langgam yun? Hindi. Masakit yun. Ibig sabihin, nakakasakit din. Kahit mga hindi maingat na salita ng mga tao. Sabi sa Proverbs 18:21, death and life are in the power of the blank. We would have put God sa blank. Death and power are in the hands. Death and life, are in the power of God.
Tama? Death and life eh. Di ba nasa kapangyarihan ng Diyos ang buhay at kamatayan? Pero sa Proverbs 18, mapapansin nyo, hindi God nakalagay eh. Ang nakalagay doon, death and life are in the power of the tongue. Aba, pinalitan mo ng tongue, yung Diyos, malakas pala yung tongue. Malakas pala yun. Ibig sabihin, yung tongue, kung ginamit ng tama, may taong parang mamamatay na sa kanyang spirito. Sa spirito lang, hindi sa katawan. Hindi kayang buhayin ng katawan, ng tila yung katawan. Pero pwedeng mag-revive pala, pwedeng ma-revive isang tao, ma-encourage yung isang tao sa pamamagitan ng sinasabi natin. At pwede rin namang sirain mo ang isang tao sa pamamagitan ng paggamit mo ng dila mo laban sa kanya o di kaya sa kanya mismo. Pwede mo siyang patayin o bigyan ng buhay sa pamamagitan ng paggamit mo lang ng salita mo. So, na kayong humanap ng baril o espada para maging sandata nyo. Meron na kayong sandata. Andiyan, no? Yung dila. Kaya daw pumatay, kaya magbigay ng buhay. Ganyan ang makapangyarihan. So, insult is the result of using the tongue to degrade somebody or to put to shame somebody because of his faith. Now, si Jesus, mga kapatid, si Jesus, walang kasalanan yun. Napakabuti. In all of his innocence and goodness, had his share of insults and humiliation. Sipin nyo, gumawa ng himala si Jesus. Sa Matthew 12:24, anong sinabi ng mga kaaway niya patungkol sa kapangyarihan na ginamit ni Jesus para gawin yung isang himala? Sabi nila, ang kapangyarihan niya galing sa demonyo, galing kay Beelzebul. Yun nyo, iniinsulto si Jesus na kampo ng demonyo, samantalang wala naman siyang kasalanan, kahit isa. Insulto yan. Insulto yan. Kung nangyari kay Jesus, baka minsan may tumawag kay Jesus, hindi yan totoo, kampo ng demonyo yan, yung paniniwala na yan, hinahawakan, itong taong ito, hindi totoo yan. In Matthew 27, let's turn to Matthew 27, and read verse 28, where it says, when Jesus was when Jesus was being persecuted after his trial, verse 28, they stripped him and put a scarlet robe on him, and after twisting together a crown of thorns, they put it on his head and a reed in his right hand, and they knelt down before him and they mocked him, saying, Hail, King of the Jews, ikaw pala, hari ng mga Hudyo. O ito, kunwari may trono ka, bibigyan ka namin ng reed at saka corona. Ang insulto yan, mga kapatid. Ang insulto. Verse 39 ng Matthew 27. Those passing by were hurling abuse at him, verbal abuse, that is, and wagging their heads and saying, You who are going to destroy the temple and rebuild it in 3 days, di kapangyarihan kang gawin yun? E di ilagnas mo sarili mo, save yourself. If you're the Son of God, come down from the cross. In the same way, the chief priests also, along with the scribes and elders, were mocking him and saying, niligtas nga niya yung iba. Hindi niya kayang iligtas ang kanyang sarili. Hari siya ng Israel. Let him now come down from the cross. At kung bumaba siya dyan, kaya niya. Magtitiwala kami. He trusts in God. Let God rescue him now. If he delights in him, for he said, I'm the Son of God. The robbers who had been crucified with him were also, notice, insulting him with the same words. The good thing is at least one of them was saved. But there was a time, pareho sila, iniinsulto si Jesus. Isipin nyo minsan dapat lang ng insulto sa atin kasi baka may ginawa tayo hindi tama. Tapos ininsulto tayo. Si Jesus, never siyang gumawa ng mali. Never siyang nagkasala. Iniinsulto siya lagi. Hanggang sa mamamatay na siya. Iniinsulto pa rin si Jesus. That's persecution.
But then, it's not just insult. Back to Matthew chapter 5, it's also slander. Slander. Because sabi sa verse 11b, blessed are you when people insult you and persecute you and falsely say all kinds of evil against you. Falsely say, hindi totoo, false. Say all kinds of evil against you. So it's not just insult, but slander is another form of persecution. To be slandered is to be falsely accused. It is to have your reputation maligned. It is to be gossiped about falsely. Alam niyo yun, sinisiraan ka ng pawang mga kasinungalingan. Yan ang ibig sabihin ng slander. Chinichismis ka para masira yung reputasyon mo o yung pangalan mo o yung patutuo mo. Jesus had his share of slander. Matthew chapter 26. Tingnan niyo po sa Matthew chapter 26. Verse 59. When Jesus was being tried by the Jews, sabi sa verse 59, now the chief priests and the whole council kept trying to obtain false testimony against Jesus so that they might put him to death because there was no reason to put him to death. Wala naman siyang crime na ginawa. Kaya lang, humanap tayo ng mga saksi na magsisinungaling para maidiin natin si Jesus para siya pwede nating patayin. They did not find any. Of course, they would not find any. You needed to find a false witness. A true witness will have nothing to say. Diba? They did not find any, even though many false witnesses came forward. So, ang sakit doon. Masakit na wala kang ginagawang mali, tapos sinasabi ng iba, yung kasinungalingan laban sa'yo. Nag-usapan yung Jesus Christ Superstar sa Ladies Fellowship. Tanong, yung isang kumakalat na slander tungkol kay Jesus, meron daw siyang relasyon, kay Mary Magdalene, na naghahalikan daw sila sa lips. Yan ang mga kasiraan na pinabanggit ng mga tao laban kay Jesus. So Jesus had his share of insult and Jesus had his share of slander. Okay? Non-physical forms of persecution. But then, there's also the physical. Physical harm, that's worse. Okay? Physical harm is the worst form of persecution. Bodily harm, torture, ano sabi ni Paul sa Acts 22:4, binasa natin kanina, I pursued them to the death. Hanggang sila'y mamatay. That's physical persecution. And mga kapatid, napakaraming mga mananampalataya na inabot itong kalagayan ito. Na hindi lang insulto o kasinungalingan, binuwis nila ang kanilang buhay. Tatawag sa kanila yung mga martyr. Now, baka iniisip nyo, yung mga martyr, oo, noong unang panahon yan, ang daming sinunog, ang daming ibinayubay sa krus, ang daming pinatay. Hindi mga kapatid, hindi, yung binabanggit na beatitude ni Jesus, hindi parang unang panahon ito. Kasi, itong Gordon Conwell Theological Seminary, where one of our RPIPT teachers graduated, sa States, gumawa sila ng study, 2005 to 2015. 900,000 professing Christians killed for their faith. 900, that's close to 1 million in 10 years. Kung per year, 100,000 per year ang namamatay para sa kanilang pananampalataya. Aba, dapat magising yung mga nagiging Kristiyano because they think it's a glamorous position. To be a Christian is glamorous. Hindi. To be a Christian is dangerous. It's dangerous, no?
Ang daming mga namamatay para sa kanilang pananampalataya. At yung website na Open Doors na persecution na website yun binanggit doon, ang 13, ang unang 13 lang, ang pinuha ko, no? Unang 13 bansa na matindi talaga ang persecution. Dito na lang, wala ang Pilipinas, pero may babanggitin ako sa Pilipinas mamaya. Alam niyo ba, ang unang-unang bansa na pinakamatindi ang persecution ng mga disipulo ni Jesus, ang North Korea. Yan ang number 1. Sumunod, Afghanistan. Sumunod, Somalia sa Africa. Sumunod, Libya sa Africa. Sumunod, Pakistan sa Asia. Sudan sa Africa. Eritrea sa Africa. Yemen sa Middle East. Iran sa Southern Asia. India sa Southern Asia. Syria sa Middle East. Nigeria sa Africa. Iraq sa South Asia. Kita nyo? Yan ang unang 13 na napakatindi ng persecution. Ang dami namamatay. Dami kinikidnap. Ang dami tinitorture. Ngayon, alam niyo ba yung dahilan sa mga country na ito kung bakit pinipersecute yung mga mananampalataya? Karamihan sa countries na ito, I would say 10 or 11 over 13, ang persecution ay dahil sa Islamic radicalism. Yan ang pinakamatinding kaaway ng mga mananampalataya. Islamic radicalism. Islamic oppression. The second na dahilan, North Korea is not Islamic, but North Korea is what? It's communist. Communist. Yan ang pangalawang dahilan. Radical Islam, number 1 na dahilan kung ba't ang dami namamatay. Pangalawa, communism. Yan ang pinapakita ng North Korea. At pangatlo mga kapatid, sa India, Hinduism ang nagiging dahilan. Radical Hinduism. Ngayon, sabi siguro nyo, wala naman tayo dyan. Buti na lang. Ligtas tayo. Mga kapatid, radical Islam, nandito sa Pilipinas yan. Nandyan yan sa Mindanao, Southern Mindanao. At, narinig ko sa balita, may nahuli na ISIS sa Northern Luzon. May threat ng ISIS sa Northern Luzon. Now, of all places, Northern Luzon, pala natin sa South lang. Meron na pala sa North. Communism. Problema ba yun sa Pilipinas? Daming pinatay ng NPA. At isa pa, may malaking kaibigan tayo ng communist, no? Na nasa sprat list na. At pagkatapos, gusto pang kunin yung mga isla sa Cagayan, gagawa daw ng resort to sa Puga Island, at gusto kunin yung mga isla sa opening ng Subic, sa Subic Bay, gagawa ng resort. Bakit naman doon pa sa mga strategic na lugar? Sa Subic Bay, isang military base, Puga Island, tatayo ng base ang Philippine Navy doon Ano? Tatayo din sila. Bakit doon pa? No? So, hindi malayo ang radical Islam sa atin at hindi rin malayo ang communism sa atin. Ngayon, yung Hinduism, yung religion ng mga Bombay, medyo hanggang 5-6 lang mga Bombay dito. Wala namang threat sa atin. Ano? Pero yung dalawa, may threat yun. Diba? So I'm just saying, don't think that because the Philippines is not here, persecution is that remote. We don't know Sana, hindi umabot sa atin, pero only God knows. Only God knows. But, sabi ni Jesus, this was the way that many of the Old Testament prophets were treated. Verse 12b of Matthew chapter 5. Sabi sa 12, sa last part, in the same way, they persecuted the prophets who were before you. How did they persecute the prophets who were before these disciples? Look at Acts 7:52. Acts 7:52. How were they persecuted? Sabi, which one of the prophets did your fathers not persecute? Well, all of them were persecuted. They killed those who had previously announced. They killed
They killed the prophets. That's how they treated the prophets. They killed them. Hebrews chapter 11. Hebrews chapter 11, verse 32b. Verse 32b. Sabi diyan, what more shall I say? For time will fail me. If I tell of Gideon, etc. Notice the last part. And the prophets. What about the prophets? Verse 37. They were stoned. They were sawn in two. Tradition tells us that the prophet Isaiah was sawn in two. They were tempted. They were put to death with the sword. They went about in sheepskins, goatskins, being destitute, afflicted, ill-treated, wandering in deserts and mountains and caves and holes in the ground, men of whom the world was not worthy. That's the way the prophets were treated. Not nice, but the prophets were harmed, the prophets suffered, the prophets were killed. Of course, we're not just talking about the human prophets. The greatest prophet, the Lord Jesus himself, was done physical harm. Sabi ni Paul sa 1 Corinthians 2:8, pinatay ninyo yung Panginoon ng kaluwalhatian. You crucified the Lord of glory. That's physical persecution. So mga kapatid, yan ang persecution. There's non-physical and physical that the people of God experience. Now, part 2. Why is there persecution? Back to Matthew chapter 5. Sabi diyan ni Jesus, blessed are you when people insult you and persecute you and falsely say all kinds of evil against you. Notice, because of me. Dahil sa akin. And then, sabi sa verse 10a, blessed are those who have been persecuted for the sake of righteousness. Mga kapatid, hindi persecution kung may ginawa kang mali pagkatapos inusig ka. That's not persecution. That's justice. Dapat lang yun para sa'yo. Ginawa ka palang mali. Hindi. Ang persecution ay dahil kay Kristo. Dahil kinikilala mo si Kristo bilang iyong tagapagligtas at Panginoon, at yung righteousness, yun yung paraan ng buhay na sumusunod sa Kanya. So bakit may pag-uusig? Kasi may mga tao na kinikilala si Kristo bilang kanilang Panginoon at sumusunod sa kanila. Yan ang dahilan. Isasabihin ng tao, ano ngayon? Ano ngayon kung may mga tao sumusunod kay Kristo? Pagkatapos kinikilala siya bilang kanila. Ano ngayon? Diba, ganyan naman ang marami, may kinikilalang guro, tapos sumusunod sa guro na yon. Iba mga kapatid, alam niyo kung bakit iba? Kontra sa agos at buhay ng mundo, yung buhay at agos ng buhay na nasa Kristo. Kontra yun Laging magkakaroon ng tension sa mga anak ng Diyos at ng anak ng demonyo o anak ng mundong ito. Kasi, kontra. Opposite yung lifestyle. Yung lifestyle ng nasa Kristo, ibang-iba sa lifestyle ng mga tao sa mundo. In fact, ini-expose pa nga yung kamalian ng mga tao sa mundo. Ayaw ng mundo yan. Ayaw ng mundo. Sasabihin ng mundo, hindi nakikisama to sa gawa natin. Hindi naman mahalata itong ginagawa natin. Magnanakaw lang naman tayo ng konti Hindi naman mahalata ito Ba't di siya nakikisama sa atin? Ba't di siya nakikisama pagka nagiinuman tayo, naglalasingan tayo? Ba't di siya nakikisama sa atin? Bakit laging Biblia ang sinasabi niya, na iba na siya? Bakit ganun? Punta mga kapatid Papunta dito, yung mga tao sa mundo, alam niyo naman kung saan ang dulo nun. Papunta dito, yung mga mananampalataya. Hindi sila sabay na nagkakaisa at nagkakaintindihan at nagmamahalan. Hindi. Ayaw nito, yung ginagawa nito, dahil kontra sa ginagawa nila, at ini-expose yung kasamaan nila. So therefore, it comes to the point that these people utter harsh remarks about believers, up to the point of threatening them
and doing them physical harm. Genesis 3:15, there will always be enmity between the seed of the woman and the seed of the serpent. There will be tension between the godly and the ungodly. John 3:19, this is the condemnation, that men love darkness rather than light because their deeds were evil. Ano nangyari kay Apostle Paul nung nagsimula siyang mangaral ng Ebanghelyo sa Ephesus? Natuwa ba yung mga tao na sinabi ng mga tao, ayan ang magandang balita, buti na lang may dumating yung preacher dito. Hindi. Anong sinabi ng mga tao? Anong reaction ng mga tao kay Paul? Ano ba ginagawa ito dito? Dinidisrupt ang negosyo natin. Hindi na tayo makapagbenta ng mga statwa rito ni Diana. Nalulugi na tayo sa copy-preach ng taong ito. Ikulungan. Sumbong natin sa otoridad. Alam niyo kasi sa Ephesus, ang laki ng statwa ni Diana doon eh. Tapos may mga maliliit na estatwa na binibenta. Kumikita, bibili mga tao eh. Eh ngayon, nawala ng negosyo ngayon. Itong mga tao nito dahil kay Paul. Anong ginawa? Tinulong nila si Paul at saka si Silas. No? Dahil kay Kristo, at dahil sa kanyang salita, dahil sa katuwiran, inusik si Paul at saka si Silas. Jesus' experience will be the experience of his disciples. Let's read John 15:20, brethren. John 15:20. Sabi sa John 15, verse 20, remember the word that I said to you. Don't forget, ha? Sabi, remember it. Remember the word that I said to you. A slave is not greater than his master. If they persecuted me, they will also persecute you. They persecuted me, they'll persecute you. And then 2 Timothy 3:12. It's not just being in Christ that makes us prone to persecution or open to persecution, but ano sinabi sa 2 Timothy chapter 3 and verse 12? Sabi dyan, indeed, all who desire to live godly in Christ Jesus will be persecuted. Mga kapatid, huwag kayong magulat. Pag may sinasabing hindi maganda sa inyo dahil sa inyong pananampalataya. Huwag kayong magulat kung dumating ang pagdurusa dahil sa inyong pananampalataya. In various forms and in various ways, persecution will come. If it has not already come. It will come if you are a citizen of Christ's kingdom. Your faith will be tested by persecution, so be prepared. I'd just like to turn you to a verse which nabanggit ni Pastor Clyde yata last Sunday, Matthew 13:21. Matthew 13:21. Verse na to. Just for us to be prepared, you know. Sabi sa verse 21, it's talking about the man with a very temporary faith. Yet he has no firm root in himself, but is only temporary. And when affliction or persecution arises because of the word, he immediately falls away. Persecution is an instrument that determines who is true and who is false. When persecution comes, the professing Christian who is a mere professor or professing falls away. But the professing Christian who is a genuine believer will endure. Thirdly, the blessedness of persecution. Nakita natin the nature of persecution and the reason for persecution. Thirdly, the blessedness of persecution. May tilang ito mga kapatid. Alam nyo, di ba kayo nasa-shock? Persecution is so unpleasant, it's very hard to imagine that one is blessed and one is being persecuted. Hindi nyo kaiingitan eh. Kaiingitan ba nyo yung mga pinapersecute sa Middle East? Kaiingitan ba nyo yung mga pinapersecute sa Afghanistan o sa North Korea? Hindi ako naiingit doon. Hindi ako naiingit. Sabi ni Jesus, blessed yung mga yun. Blessed. At ano dapat ang maging reaction natin sa persecution? Siyempre, dapat malungkot. Dapat mag-depress. Persecution eh. Ano magsasaya sa persecution?
Tingnan nyo Matthew chapter 5. Huwag kayong magulat sa response of persecution na sinasabi ni Jesus dito. Sabi ni Jesus dito, sa verse 12, rejoice and be glad, for your reward in heaven is great. The tendency when we are persecuted is to fight back, to be angry, to be sad, to be depressed, ilusig tayo, umante, di tayo papayag, usigin tayo. Sabi ni Jesus, magala kayo, magsaya kayo, rejoice and be glad. Ano sabi niya? Kaya alam nyo, ano nangyari doon sa mga apostol? Yung binugbog sila, tapos sila mag-preach doon sa temple. Tingnan nyo sa Acts chapter 5. Acts chapter 5. Nagmukmuk pa sila sa isang tabi. Uminom sila ng wine para makalimutan ang problema nila. Ano sinabi sa Acts chapter 5? Verse 40. They took his advice, and after calling the apostles, they flogged them. Hinataw sila ng latigo. Ordered them not to speak in the name of Jesus, and then released them. Verse 41. So they went on their way from the presence of the council, notice, rejoicing that they had been considered worthy to suffer shame for his name. Mga taong nilatigo, kung sila'y pinalaya, hindi sila nagsasaya dahil pinalaya sila. Nagsasaya sila dahil naging worthy sila na magdusa para sa pangalan ni Kristo. Ganyan din ang nangyari kay Paul at Silas sa kinukwento ko kanina sa Ephesus, matapos silang ikulong. Nung matapos silang ikulong, si Paul at Silas, ano palagay niyo una nilang ginawa? Hindi muna sila naghanap ng abogado eh. Hindi kailangan ng abogado, dito lang ang kailangan to eh. Pero hindi sila naghanap ng abogado, anong ginagawa nila na napansin ng mga preso doon? At yung jailer, napansin? Pinupuri nila ang Diyos. Pinupuri nila ang Diyos sa pamamagitan ng awit. Ano ibig sabihin pag pumupuri ka sa Diyos? Nakakita ba kayo ng pumupuri sa Diyos na nakasimangot? Isang gusto kong tumingin. Kasi nakasimangot dito pag kumakanta. Kasi dapat pag pumupuri tayo sa Diyos, hindi tayo galit. Hindi tayo nakasimangot. Ibig sabihin, nung inusig si Paul at Silas, they were rejoicing in their praising God with him and song. So that's the response. Rejoicing and be glad. At may dalawang dahilan na binanggit si Jesus. Bakit? Sabi sa Matthew chapter 5, the kingdom of heaven will be ours. Sinabi sa verse 10, theirs is the kingdom of heaven. Baka dahil sa persecution, na-confiscate yung mga gamit mo, pinagnanakaw, nawalan ka ng negosyo, nawalan ka ng tahanan, you are left empty-handed, you are left with nothing earthly. But don't worry, heaven will be yours. And I'm not just talking about the clouds. Talking about the new heavens and the new earth. They'll be yours. We'll be possessors of the new heavens and the new earth. Sa inyo yung titulo doon. Sinabi dito eh. Theirs is the kingdom of heaven. Sabi sa verse 10. But then, baka iniisip nyo, akin nga yun. Alam, hindi ba boring? Hindi ba boring? Baka kasi parang nagmana ka ng 100 hektarya ng lupa, tapos yung pala, napaka-remote ng lugar, nag-iisa ka lang ng lugar na yon. Hindi po mga kapatid, sabi sa verse 12 your reward in heaven is great. The new heavens and the new earth will be a rewarding place. It will be a pleasant place. The best place you can be. May bucket list kayo sa mga bakasyonan na sinasabi nyo, kailangan mapuntahan ko bago ako mamatay. Hindi pwede hindi ko mapuntahan. Eh mga kapatid, kahit mamatay kayo, na hindi nyo napuntahan yung lugar na yon, ang mahalaga, mamatay kayo, sa langit kayo pupunta. Nailagay ito nyo sa bucket list yung langit.
Hindi naman kami pastor ng Bible. Anyway, anyway, ang sinasabi ko lang, heaven is the best place to be. Why? Because God is there. God is there. It's not just because of the streets of gold and the palaces there. God is there, and fellowship with Him will be unhindered. Aside from that, it will be a perfectly holy place with perfectly holy people beside you in a perfectly holy environment. Wala nang pollution, wala nang aaway sa inyo, wala na kayong sakit. Ang ganda sa inyo. Isin lang natin ang persecution dito sa lupa. Sabi ni Jesus, sa inyo yun. Isin nyo lang. Yan ang practical application ko. Number 1, pray for grace to endure persecution. It will happen, various forms, various degrees. But remember, ang ikli lang ng buhay. Pumasa na sana kayo sa test na yun. Revelation 2:10, sabi ni Jesus sa Ephesian Church, be faithful until death, and I will give you the crown of life. Pray that you would be motivated by heaven and the greatness of the reward. Point ko, when persecution comes, don't give up on Christ. And don't give up the Christian life. Endure to the end, whatever form or degree that persecution may be. Not easy. Madaling sabihin Madaling i-preach ito Pag-preach lang. Pag dumating ka na doon sa bagay na yun. Kaya nga sabi ko, pag-pray natin ang grace para ma-endure natin. Application number 2, pray for those who are being persecuted harshly at present. Ang dami nila sa iba-ibang bansa, maging sa ating bansa, at baka may kinakausap ako dito na pinapersecute. Maaaring ng magulang, ng mga kaopisina. Sabi sa Hebrews 13:2, remember the prisoners as though in prison with them. And those who are ill-treated, remember them. Don't forget about them. Don't just think of yourself. Why remember them? Since you yourselves are also in the body. Ang hirap na dinadanas nila. Isipin mo sila sa panalangin. Anong prayer natin para sa kanila? Pray that they would endure. Pray that their lives would be spared by their persecutors. Pray that their families would not be harmed. So it happens May pinatay na pastor sa Nigeria, kidnap, asawa, anak, kidnap. Yung Boko Haram, Islamic group, daming kinidnap, yung mga school children. Ano nangyari sa Africa? Nangyari sa Middle East? Nangyari sa Asia? Pray that prisoners would be freed, if possible. It's the Lord's will. Pray that they would pass the test, especially the test of faith, which is persecution. Mga kaibigan dito, baka after preaching persecution, sinasabi nyo, mahirap pala yung Christian life, Pastor, muna ako. Hindi muna. Mahirap pala Mahirap pala yung papasukan ko. Akala ko, status symbol yan Pagiging Kristiyano. Akala ko, glamorous talaga dahil ang dami ko alam na artista na naging Kristiyano Parang gusto ko na rin Kaya lang sinabi niyo, meron pala pagturusa. Marami na akong problema, Pastor, thank you na lang. Saka iiwas niyo sa persecution, hahantong kayo sa hell. Wala kayo kay Kristo. You really have no choice. Wala kang choice Iwas gulo dito sa lupa, iwas persecution, bagsak mo naman sa impyerno. Konting pagdurusa, sabi ni 1 Peter 5:10, a little suffering, that's how he describes the Christian life, a little suffering, and then what? The kingdom of heaven, a rewarding place, the new heavens and the new earth. What would you rather have? A little suffering and eternal joy, or peace, shallow peace, empty peace, and then eternal suffering. Lord, salamat po sa mga pinagbulay-bulayan namin ngayong umaga. Turo niyo kami kay Kristo sa gitna ng pag-uusig para sa mga kaibigan pa namin na wala pa sa Kanya, naway makita nila si Kristo ang kailangan nila kahit may pag-uusig. Merong kaharian ng langit na naghahantay, na totoo at hindi isang guni-guni lamang. Ito'y aming dalangin sa pangalan ni Jesus.